bagong araw, bagong cravings na naman. And for today's vlog ay eh, magluluto nga tayo ng carbonara. First time ko nga lang magluluto nito at hindi ko rin naman inakala na napakabilis lang din pala nitong lutuin. Gustong gusto ko talaga sa carbonara yung napakadaming bacon. Kaya nagayot na nga ako ng sandamakmak na bacon. And magigisa rin tayo kaya nagayot na nga rin ako ng bawang pati sibuyas. Uy, habang natagal hindi na tayo naiyak sa sibuyas. Mukhang kinakaya na ng mata natin. konti lang din naman yung lulutuin ko kaya naisip ko nga na dito dito naman ako magtatry magluto sa aming napakaliit na pot. Actually, ginagawa nga namin itong rice cooker lagi dahil dito nga kami nagsasaing. Pero pwede rin naman tayo dito magluto, magpakulo, magprito, lahat-lahat na. Kaya naglagay na ako ng mantika at mainit na to, inilagay ko na yung bawang at sibuyas. Hindi ko na rin naman masyado pinatagal at sinunod ko na nga lahat ng bacon na hiniwa natin kanina. At dahil carbonara nga ito, hindi pwede hindi natin ito lalagyan ng gatas. Wala kaming available na Nestle cream dito sa bahay kaya itong all-purpose cream na nga lang yung gagamitin natin. Uy, di naman sa nagpaparinig. Pero Angel, baka naman. <laughs> dahil konti nga lang itong niluluto natin, tinansya-tansya ko lang at kalahati nga muna nung kanyong nilagay ko. Habang nagigisa nga tayo kanina, doon ko sana sinama yung butter pero nalimutan ko na kaya hinabol ko na nga lang din ngayon. At syempre, ang magpapasarap din sa ating carbonara itong napakadaming Eden cheese. O ba diba, hindi po tayo nagsisinungaling sa pagkakasabi kong napakadami dahil madami talaga akong nilagay dito. At para mas mabilis nga ito mag-melt, ay ginrate ko na din ito. Pagkatapos ay I may mean, mix-mix-mix lang natin lahat ng mga inad nating ingredients. Ako medyo na trauma na talaga ako sa pagdadagdag nitong milk pero naglagay na rin ako ng konti. And para naman sa ating pampalasa ay maglalagay nga tayo ng salt. Inamit ko nga din itong sandok para pang salunong asin dahil baka mamaya mapabuhos kung nga lahat ito ibiglang mapaalat pa. And syempre hindi pwede mawala ang asawa ng salt. Ay naglagay na nga rin tayo ng konting pepper. Again, sinambot muna natin ito bago natin ito ihalo dahil just ko baka mapabuhos. And nung malagay ko na nga lahat ng mga ingredients na kailangan natin, ay tinigman ko na rin yung lasa nito. At in fairness, lasa siyang carbonara. <laughs> Dahil tamang-tama na rin naman yung pagkakatimplan natin ay hinayaan ko nga muna itong kumulo at i-ready ko naman ngayon muna yung pasta. Dito ko na rin pala naisipang magpakulo ng pasta para isang hugasin na lang. At hindi nga kakasya itong pasta kung papakuloan natin ito na isang buo kaya hinati ko nga muna sa tatlo. Hamang kumukulo nga itong ating carbonara sauce, napapansin ko na hindi nga ito masyado malapot. Kaya naghalo nga ako ng corn cornstarch sa tubig at minix ko na nga rin ito dito sa ating sauce. Hindi pa rin ito masyado lumapot pero for sure may maya lang ay lalapot na rin yan. Ay nako kapag ganitong gutom na gutom na ako ay Diyos ko hindi ko na pinapatagal yung pagluluto. Sunod ko na nga niluto itong pasta. Nung kumukulo na nga yung tubig ay nilagay ko na nga rin itong pasta. At nag na nga rin tayo ng konting asin. From time to time ay hinahalo-halo ko nga lang din ito para hindi nga magdikit-tikit itong ating pasta. Natry ko na kasi dati na magpakulungan ng pasta na hindi hinalo ay nagdikit-dikit. Kaya lesson na talaga sa akin na haluin nga itong miyat-miya. After ilang minutes, mabilis na magluto dito sa pot. Kaya lumambot na nga rin ito at ready ko na. Actually, last week pa talaga ako nag dito sa carbonara. Pero ngayong araw nga lang ako nagkaroon ng lakas na loob para magluto nito. Medyo na trauma na kasi tayo din sa pagluluto ng pasta. Dahil nga doon sa niluto ko spaghetti last time na sobrang lab Pero in fairness, yung niluto natin today, feeling ko naman ay saktong-sakto lang yung lapot nito. Hindi ito sobrang labnaw at hindi rin naman sobrang labnaw. First time ko magluto ng carbonara and I can say ay na perfect na kagad natin sa unang try. Ay nako, akala ko nung una napaka-komplikado nito lutuin pero napakabilis lang naman pala. Kaya ako nagkikrave po kayo sa carbonara ito na ang sign ay itry nyo na nga nitong recipe na to. Napaka-simple, konti lang ingredients na kailangan at ang mahalaga ay napakasarap. Tag nyo po ko kapag tinry nyo rin itong recipe na to. O sya, yun lang naman po ang mga chika natin for today's vlog. Please don't forget to follow my page po ha, Alex Pablo Vlog. Thank you so much for watching!